silang tuwa. Magkaon sa lumaw. Timuwi. Spin naman ta. Wow. 150. I love it when you call me. Magbabayad ba ako para mag-spin? Kaya, no way. No way. Hi everyone, shout out. I love it when you call me Senorita. Shalala. Shalala. Come on, may nasa top ko daw. Kyoto. Kyoto. Saan na yung laro na to? Yan. Yan, one-on-one. I love it when you call me Senorita. Shalala. No? Okay. Good gahod eh. There's 2 million people in the house. My love, shout out, and thank you so much. Hindi na ako makakita ito. Wala ako tsara ni. Bring along kutsara. Two million people, my love, shout out. Hi, 4 million people. Are you ready for loving me? Wait. I love it when you call me Senorita. You're on top.
Ah! Wow. Gotcha. Kala ko hindi papasok ah. Pumasok. Of course, pumasok. Bakit kasi ang ano? No, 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 no. Oh my gosh. Nanalo siya ng walang ano. Oh my gosh. It's all my fault. It's all my tapos na yung fair ko. Dito na lang. Wala kayong magawa nito. Oh my gosh. Let's try. Six million people. Mega love shout out. Thank you, thank you. Ingat. Lunch tayo tips. Lunch. Seven million people in the house. Mega love shout out. Thank you. My turn. Gusto ko doon sa walang ano. Walang tawag nito. 5 million people na nandyan lagi. Thank you, thank you. Hindi ka mag-music ni. Maluoy ka ni. Hindi na mag-music ni. Bang. Kala ko hindi papasok eh. 6 million people. Shout out. Laging nakasupport dyan. Thank you, thank you. Bakit? No. Don. Yan. Last 2. Masuk ka.
Alam to, last. Pasok ka ha, pasok. Pasok ka ha, don't want to lose. Oh my gosh. Lock. Okay, good. Ay, di siya na-lock. 6 million people di siya na-lock, pero oh my gosh, no. Hindi niya pa naipasok. Wait. Alam mo, you have all the chance, di mo pa pinasok, ikaw. Little games in a row. O bakit ayaw mo na? Nag-ayaw siya. Kuwait ulod siya. Why na di uso ulod sa Kuwait? Reward. Kasi may advertisement pa. 2 million people. Pwede tamis. Boy. Ano na yan? Ambe. Ay. Isa pa. Voodoo Q. Wow. Voodoo Q at saka pila. Play it. Kapag naman kaon. Oh my. Wow. Get more. Wala na. Bala mo dahil na. Million people, shout out. Wala pa. Ang ba ko lala, ikaw ang Sarah. Oo. Sige, keep ka ng live. Oh. Claim. Heck, damo na ko dili daog nga queue. Wala na ako check dugay na sa games ko. Na. Tapos doon ang balayo kung tapos na. Wait.
I'm back. How cute. How cute. Go down. Ano nga ba ang laruin ko? Wait. Play one-on-one. One-on-one. Okay. Punta Lisbon. Sa Lisbon. Ha? Why mo ginalantaw nga wala toast na? Oh. Baka lang jibin. Wait buhin kita mo daw mo nagdakaon mimi kag ni Ali eh. Bitos bad. Bisa. Balik sa mga bata ko. What is toast lang ha? Sulit yan na. Bata ng gamay. Just. Ayaw ko ti battery ba? Ay kagang, 2 million people, shout out. Makeup Beauty. Ano dyan? May raga dyan yung ano. Ano dyan? Masuk may kaida ka rin yung pick January upload. May ano? Public having lunch. Iwakan mo yun. Ang tiyakan mo kan ha? Ang post ko may amod may amod para na. Ano sa? Ang post ko may amod na karan ha? Ano sa? Para na, ang post ko pagkaan gani. Ano, may ay ka na. Adi pa kayo nag-live ako, hindi ko kung ano. Is it a person or virtual Sunday? Ibig sabihin, i-post mo na siya kung nag-ano kasi nga Bigyan na gani, having lunch gani. Tapos, ang mga pizza, mga amo na. I-promote, baligya mo imong post. Event name, ano ko na dyan? Event name. Butangan sa event name, day off. Nga. Wala lang eh. Lunch time lang eh. No? Yung lunch gani, lunch time pa. Hindi. Okay daw eh. Sa isak bilog nga manok, ikuha ko. Mo pa diyang nakuha ko. Sting ate.
Hello, when you call Ayaw, hindi me. naga-like, naga-comment sa ano ko, Sa? sa post mo eh. Ay, wala ka man ga-like and ga-comment sa mga post na nag-agi si mo. Sino man ma-like and ma-comment sa mga post mo? Comment eh. Eh, wala ko ito comment. Ako, ay man ga-comment ko views, damo-damo, amo lang na pila ka hundreds. Hindi na siya galing gagawa ang views. At least, puro lobat ang ako niya Q-ho. Four million people, shout out. Lucky Warren's World. Lucy Warren's World. Thank you. Beautiful Lucy. Thank you so much, Lucy. Oh my, oh my. What the heck? Woohoo! Na pwede ka nakadlaw ka pa. King of Paul, ha? King of Paul, ha? Ano ko na sa'yo? Wala ko nagtaughaw. Nabalik lang nga ako na daog. Tinanto ito. Wow. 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 Dami prizes ah. Collectable. Unlock pa nila. In 3 hours, ma-unlock siya. Anong ano nga kamuti, ano wala rin yung tawag na. Akal. I-watch mo yung video. Pagkatapos mo watch, magdaon ka. 4 million people. Yeah, okay naman. Sige na. Okay. Pero kung nagkasala, Gustrada rin ah. ano na? Tram man. Hindi po. Ano yun? Puro gibla mo ko dyakan ko ah. Duwa lang manok yung ko. Gali mo lang. Wag yan. Kasundok mo lang. Ko. May award ko. Pangulit ako award yung taglinigo award ko. Nakaligtaan ko tong mga awards ah. Ako pagkat 50. Collect mo pagkat ang 50, manood ka ng video. Tapos makulit. Tapos paano kami? Pagpo kami sa balay. Lapad kami pagtuto sa mga pagtos butong banda namin ito. Ang kasali na po sa butong. Collect 75 pa din. Dugay-dugay ka naman nabisita ang games ko ngayon to lang. Damo coins na collect. May 100. Watch video naman. The part. Victory box.
Naingat lang na kayo. Ala. Instead na ito na. Ala, ari pagid. Two million people, shout out, shout out. Nangulikta lang ako pera ko sa wow. Dami na ako coins. Times 30 ninja tokens. Yung mga games na. Yung mga advertisement, mga amali. Utak natin. Nami. Pila na. Check your VIP points. Pila na ako nga pera. 30.24 million. Malapit ko na makuha. Mas mapanalo ko. Hindi na. Pang 1 million people, shout out. Pero pera sa umpang ko. Naghang siya. Isa makuha. Biskot. Iatay. Muang. Hindi na ko kalinan. Nagang up siya. Oh, gusto ko ay na chance. Only way to go. Come up. Di ano lang siya naghang up sa phone ko. Iya, there. Yung mga sirito, no? Good. Yeah.
Bullseye. Buti na lang. Hindi ko hindi na nagsulod. Taglaya sa kontra. May tournament sa ano. Kan ano lang, kan bilyar siya ni White. Tournament ka na kayo na. Gampang. Sa, sa may ano, sa gym. Nag-intra rin nunoy. Si Titoy nag-post. Daog ko na sandamot sinuto nagdaog. At nakita ko sa nunoy ito nagampang sa kilid. Ang bako to ay nagdaog ng sinunoy. Ang boto ay pa siya ka-reply. Kita ko na ba picture sa damo? Ang Team Jerry. Wala. Nunay na sa unay, billiard na iya. Only dream ko gid nga na kay nunay ni mahatag si ang bilyaran ni mo. Pila ang bilyaran ang kapital mo na dra sa kay Jerry kay bala mo hilig ginalin sa una. Kuya bisa man durong siya, nabi. Nag-ayo gina sa sakon sa una sa billiard table. Kasi sobra 20,000. Timba ko subong hindi ko pa nakaya no yun. Sunod lang sa mga ano. Kapag mga bilyaran naman yan sa mga doon. Dating ng panahon. At ako gina ko ng gusto ni Nonoy. White na nga daan. Tapos white na obra. Luoy ta na. Iba, may bata pa ta na kagpamilya nga nasa good. Amo gid ginayo na nakon sa una po white na to syempre. Pero pagdating ng panahon noy, bisan amo lang nasa luro sa naguligan ba. Wala na luro ba't langga ka na. May dinapagkatabo bla ka na ne. Automatic pang piyansa. Magsi-offer sa ndang program. Ito, may ulod. Wala. Namit gani ang ni. Basta sa buri. Lain ta na ang paho sa Pinas. Carabao Minggo. Nice. Aywa. Ay, mali. No. Pasok. Oops. Oops. Ah, muntik na. Makaano siya. Makaano na yun. Makalag out. Hindi ko makastop sa live.
I need to start my food. Nag-resume ang live. Hey.